Okay mga team, magandang hapon. Meron na naman tayo ditong bisitang Nissan Terra. Yan, nakakasama natin si Romel and then si Kaway Romel. Yan, Chipray Kaway. Yan. Ang issue nito is no start. As in, redondo lang siya ng redondo. Hindi siya tumutuloy. Dito siya tumutuloy mag-start. Ngayon ang nangyari dito, para mapa-start, isahabulan natin ng contact cleaner. Start dito sa tube na to sa may map sensor para mapa-start natin yung sasakyan. Ngayon, pag umistart na yung sasakyan, ang mangyayari po is dire-diretso na, hindi na mamamatay ng makina yan. Magagamit mo na yan. Ngayon po, ang naging issue, pag pinatay ang makina, mga 5 minutes, ang nangyayari, ayaw na uli yung start. Yan, ano po gagawin para mapa-start po itong Nissan Terra? Ang gagawin po, habulan uli ng contact cleaner and then start. Okay naman yung hatak niya, wala naman siyang problema. Naging maayos. Ayun, bali ang nangyari dito, dinala sa atin chip yan. Ay, dinala ba? Hindi. Kinuha ba? Ayan, kinuha natin nung anong araw to? Itong Friday, Itong Friday, kinuha namin yung sasakyan. Siyempre, busy rin kami sa shop dahil ang trabaho namin sa shop, mga ka-team, is first come, first serve. Kunyari, pumunta rito yung trouble, uunahin namin matapos bago yung mga kasunod. Pero kung mas madali lang naman yung iba, pwede na nating unahin. Ito kasi, medyo mabigat ang trouble, wala ring lumalabas na check engine. Meron mang lumabas, pero wala siyang check engine. History P1622. Tama ba, Chip? P1622. Yon. Ang nakalagay sa P1622 is injector adjustment. Yon. Paano nga ba natin masosolve yon? Pero nasolve natin yung problema na yon. Ngayon, bibigay namin kung ano naging issue dito mismo sa Nissan Terra. Ang naging issue nito, mga ka-team, is ang fuel rail. Yan. Kasi na-experience namin dito, yung nagtanggal kami, may shimming sa loob. Binaraduhan. And then yung tinanggal namin, ayan, kung mapapansin nyo, tinanggal namin, okay naman siya. Kaya lang, nag-hard starting pa rin po siya. Yun. Kaya ang ginawa namin, nagpalit kami ng mismong fuel rail. Sambo assembly kasi hirap rin kumuha ng sensor lang. Kasi minsan sensor o mechanical na ang problema sa loob. Yung pressure niya mismo. Doon nagkakaroon ng problema. Kaya nangyayari, redondo lang na redondo, hindi na po siya nag-start. Ngayon, i-rebuild natin, kinakabit lang natin, tapos i-start natin para makita nyo. Ito lang naman po ay nagbibigay kami ng kaalaman dito sa ginagawa naming Nissan Terra. Para ma-share namin yung naging problema. Kung maranasan nyo is ma-apply nyo. Kumbaga, kung naging same problem, pwede nyo pong gawin. Para naman nakapag-share naman tayo ng blessing. At malaman nyo rin kung ano naging issue na sasakyan nyo. Yan po, mga team, i-start po natin itong Nissan Terra para malaman natin kung nag-hard starting pa po. Mga team, ito na yung hindi natin yung start na sasakyan na Terra. Puro redondo lang. Ito, ang pinalitan natin, Chip, common rail. Ayan, yeah. Re-rebuild na natin ngayon. Papa-startin na natin. Okay, start! Yan, mga team. Ano masasabi mo, Chip? Okay, mga team, at maraming salamat. Nakatulong na naman ho kami sa inyo dito sa aming troubleshooting ng Nissan Terra. Kumbaga po wala ho talaga siyang starting. Puro redondo lang. Pag naghabol tayo ng contact cleaner, i-start siya. Pero pag pinatay mo, after 5 minutes to 5 minutes, hindi na siya mag-start. Puro redondo na lang po yan. At ulit, patay. Okay, start.
Okay mga team, maraming salamat at sana suportahan nyo kami sa aming vlog ng Team Danos Auto Repair Shop. Ayan po ang ating Nissan Terra ngayon na ating ginagawa dito sa ating shop. Sana meron kayong natutunan. Huwag nyo na rin kalimutang i-ship. Huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe sa YouTube channel ng Team Danos. Kung may katanungan naman kayo, pwede naman kayo mag-leave comment. Then gagawin po natin ng content para makapagpapalala. Ayan. Yan, yung vlog po namin mga ka-team, actual po, makikita nyo yung mga pinapalitan natin, and then pinapakita namin sa inyo kung ano yung pinalitan para walang halong hocus pocus, para alam nyo rin kung mangyari man sa inyo, pwede nyo pong gawin yung mga ginagawa namin, or pwede rin kayo mag-leave ng message sa amin para matulungan namin kayo sa inyong mga problema, lalo na sa mga Nissan. Lalo ito, Nissan Terra. Yan, may mga ginagawa pa tayo dito mga ka-team. Meron pa tayong tambay doon sa labas. Baka bukas pasok natin, and then observation. Pero one click na, okay na. Maraming salamat, paalam, God bless, safe drive.